Hi guys! Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, please click the subscribe button and turn on the notification bell para ma-update po kayo kapag may bago akong upload na video. And like, share this video na rin po. Hanggang sa muli!